3, 2, 1, intro natin. How will we do it? It means tabi nga. Where's my phone? Feel ko hindi nakafocus. Paano nyo na lang? Guys, hindi ko kita sarili ko. Press, yan. Okay, yan. Tingnan natin naman yan. Gano'ng katagal po din? It's until like 25 minutes. Isang kayo. Wala na. David, I'm like in the side of the Ayan. frame. Wait! Putol pala ulo ko. Stop mo muna kayo. Yan, yan. I remove my jacket because you know it's Okay, shh. 3, 2, 1. Hey guys! Painim. Wait. Okay, so... One more. 3, 2, 1. Hindi mo again? 1, 3, 2, 1. Go. Stop! What will we say? Wala ko din. Okay. 3, 2, 1, go. Kailangan natin mag-English para sa inyo na. Good morning everybody. Okay, 3, 2, 1. Okay, go. Good morning everybody. Ito lang ako. Ayo, makita! Woo! Okay. So, mukbang Please tell them what we're doing. So, magmumukbang kami. Kasi malakas yung trip namin. Kung hindi nyo alam kung ano yung mukbang. Search nyo na lang sa Google. Okay. Mukbang. We are not focused. Ayan, we're focused na. Okay. How do you mukbang? You spill tea. You eat the fries. And you spill tea. Imagine ang patak yun. So gum. Hindi naman kayo nagsasalita. How will We should make Di ba kwento. kung mukbang? Kwento tapa. Ask us questions. Hindi naman may topic ka. No, kasi... Bakit ba? Okay, kwento niyo kung paano tayo natuloy dito. Oh yeah. Kasi bibili si Alex sa nag-album. Para special someone. Ma, kung nanonood ka, wala ka pa sa someone, ano lang yun, kaibigan. Kaibigan. Wala tayong name sa channel natin. Ano nga yung papangalan sa channel natin? Lugod ko. Rip. Rip. Joke. Rip Jeans. Rip. Hey, mga Rip Jeaners! Yeah. Rip Genius. You didn't even tell us you're eating. We're eating KFC. Kung hindi pa Hindi pa natin- obvious. Hindi ba? Joking. Dito sa natin yung price nila. Q&A tayo. Hoy, Q&A did tayo. you even check kung maganda yung audio? Kung tayo na yan, mag-video ko. Ako naman. Q&A tayo. Ilagay mo na yung ID. Hindi masarap yung price nila. Ano? Kulang sa, kulang sa soul. Mag-IG. Wag yung bad. Ano bang... Bad review. Bang tawag doon? Yes, gusto nyo kami sponsor. Who's most likely to? Or something like that? Is me rather? Would you rather? Ha? Would you rather na? Sige. Or tag, wait. Smash or pass na namin. Friends tag Sige. challenge. Yung friends tag challenge siya sa. Ano? Wait. Okay, who would, mag-isa nila kayong tanong. You should bleep the name. Wait, no. Who knows? Better, Okay. whatever. Who would most likely to be more successful? David. Bakit naman si David? Kasi pinakamatalino lang. Dapat pala ako. Umami lang. Oy, umami naman. Miss Sol, kung makikita niyo yan, akala niyo sobrang tito na. Hi, Miss Tony, if ever you're I watching. miss Shout out to the haters. May haters kagad kakasimulan na. So, introduce niyo yung sarili niyo. Ikaw Uy. muna, ikaw muna. Ah, hindi na. Ikaw na, ikaw nandiyan. Pinakagwapo eh. Oh, ikaw. Sumama tayo. Magsasama tayo sa pinakagwapo sa pinakapangit. Okay? Oh, sige. So ako Uy, mauna. Ang basta sa kayo na to. Ito naman. Pero mo naman, ano yung pinakagwapo? Yun lang. Ano pangalan mo pinakagwapo? Pangalan ko ay... Kaya niyo ako tawagin... Ano ba? Bumalik ko siya yung Daniel Padilla. Daniel Padilla. Tapos, okay, next yung bodyguard ko. Yan. Ito nga po pala si Badog. Mado. Badog. Di ba pagka-bodyguard mo? Are we focused? Pangalan ko si Isko. So, kasi at Michelle. Yeah, we are focused. I think i-zoom yun ako. Focus tayo. Sige. Introduce yourself next one. Okay, yan. Yan. Ako nga pala, Ikaw, start. Yung magparang ng PBB. Ang hirap niyang i-render. Kevin Ano tawag Mendoza. dito? Edit. I-lagay sa PC 25 minutes.
ikaw ano? Wala. Ano ba Sino ka? Ako si Kevin. Kevin? Mendoza. At yung po sa Facebook. Hindi ako mahanap. Ako naman po si Alexandra. Sa Buena. Sa Buena. Ikaw? Dapat pala I'm Michelle. Kami Nikki. Nagkami At ikaw? Rip Genius. Ikaw sino ka? Ako yung president ng fans club namin. Pwede Sino mo kami yung rin? Genius. Kaya nga, hindi naman tayo. Corny nun. Oo. Kayo nga pala kung nanonood kayo at fans kayo, Rip Genius kayo. At kami naman ang mga Rip Jeans. Kung gusto niyo ng shoutout, like and subscribe. Shout out. Hit the bell like... Follow us. Kumain na lang kayo. Okay. Ay, hindi ko talaga trip yung fries nila. Oo, hindi siya Walang lasa. luto. Ano ba ako? So, saan po kayo pumapasok? Promote yun ang school natin. Sino may gusto hot wings? Gusto niyo? This is what I'm eating. Gusto mo? You don't know. Okay, I'm doing something. Ano nga pa tawag dito? Ayun, Boxmaster. Oh my. God. Ronnie. Wala lang. Super food. Ah, shit. Favorite soft drink? Subscribe. I'm eating. Fanta. Coke. Fanta. I don't know why. Lately, Fanta. Coke ako. Favorite food? Favorite fast food? Fast food. McDonald's. Mabilis eh. Even if we're eating Sa Pilipinas, sa McDo, may manok na din. Dito kasi wala. Jollibee. Favorite fast food sa Pilipinas? Jollibee. Jollibee. Actually, iba talaga yung manok nila. Ako lang ba? Iba talaga yung manok. Ilasang-lasa mo. Dito para ba? Hindi naman dito. Kung matitik mo may ibang manok, baka na naging review. Ano ko ba mga ito? Ako, sino mo mag-edit? I-zoom mo. Mo. Well, ikaw naman yung mag-edit, kaya ikaw. I-zoom mo sa iyong mukha. Wala na ba ako dito? Meron. Hindi tayo focus. Ikaw Si na. Al. Hindi ako focus. Yan. 7 minutes na. Ah, Sarap na. Ano ka? Yun yung pinaka marupok sa atin. Sa Alexandra. Huwag ako marupok. pok pok. Same. Bacon, finger. Kaya may iipit natin. Diyan nga. Like that. Ba't di ba mag-episode kami? Sarap mo. Yeah! Ew! Ano naman? Wala ba ako yung resulta nung? Gusto mag-react. Active lang. Saan niyo gusto mag-bisita? Sa country? Or bahay? Kinamiki. Hindi na tayo kinamiki. Bahay. Ako bumisita eh. Country kayo, hindi ikaw. Siguro. Or like, country na like gusto mo tumira na doon. No. Tumira? Oo. Natira. Ano lang? Bago lang. Like, abroad, except for Philippines. Ano na? America. Same. I wanna try, gusto ko ma-feel yung na-feel nila like pag black. Gusto ko mag-UK. Maganda rin yung UK. Maganda rin sa UK. Taka nang babalik ako sa Pilipinas. British accent ako. Hello? Mucha yung mucha. Mutsa. Uchang ino. Hindi yung isa yung... Sana kinilig ka pala yung isa yung putang. Have you watched, ano? Bird box. Have you watched, no, 50 Shades of Grey? Gonna watch it with my classmates, but Tita Ninita came. If we watch it in the Nugent house, we were gonna watch it all because we were doing project. And then Tita Ninita was someone in the we're like, oh my god! Yun nga, tulog.
Focus ba? Like how Favorite? Favorite one. Color. Starting with David. Color. Black. Black. Black, Black, white, or gray, dark. What? dark blue, Yeah. Royal blue. Yeah. or navy blue. Or maroon. Kami. I like blue. All kinds of blue. I like blue. Ay! Sino ba yung you? Ano ko lang yung you? Ewan. Ano, I like blue nga. But, Blue ka magtatlo. pero, Para kami smell. hindi maganda yung mga light. Ano nga? Tapos sky blue. Yung mga smurf na kulay. Yeah, I don't like. We're out of focus. Then aso. Yeah! Don't, it will focus. Kakaiba daw What the yung box fight was this? today. Kakaiba Hindi, ka hindi siya nga. masarap. Walang salt. Walang kasing dapat para Wala nila. naman talaga kami nag-gusto. Baka nakalimutan nila? wala akong nakikita rin. Patingin nga, serve ko nga. Ano pa? Most likely to. Kaya kasi yung wifi. Yeah. You need wifi. Most likely to. Who's most likely to get married first? Sabi, Hey! Yeah. Do I look desperate? No, Bakit? I don't wanna die alone kasi. sa ano, who's most likely to be a father or mother? Yeah, sino ko naman makakabugis? Bubugis. David and Kevin. Bakit ako? I mean, as an age, syempre ako mismo pinakamatanda. Ba't ka mag-denial? Okay, between Adrian and them. Si Den. Between ano? Si Aiden, si Den. Si Den. Si Eugene, conservative yun. May isa pang hot wings dito kung gusto niya. Ang malaki. Ay, hindi. Akala ko ganyan kalaki sa buwan. Hot wings yan? Hindi, hot wings. Yun nga. Yun lang. Smart heart mas sustain. Oh? You have to beep it. Yeah, beep beep. Beep. Pag namin pangalan. Hirap mag-edit nun. Hindi Eh, kayo bakit pa kayo naglaro? No, cause you wanna get exposed? Yeah. Hindi, pag sa'yo na lang. Welcome to Robarazzi. What's a talent you want to learn? Or wanted to have? I want to learn how to play guitar. Ako rin. I wanted to learn how to play the piano. Guitar or piano, yeah. Pwede tayo maging banda kasi ako yung singer. Ayaw mo talaga ako sing. Alam mo yung feeling na inaharanahan mo yung jowa mo? Yung, It's the best. All the boys learn how to sing. Kahit hindi nyo kaya kumanta. May tissue jam. Ako meron ako dito. Bakit to? Kaso ano? I want to learn to sing also. Marunong ka naman eh. What fictional place would you most likely go? Hogwarts. Fictional place. Hogwarts knows the Ikaw, Alex? Ikaw lang. Alam niyo yung Game of Thrones pala. You know, I hate education. Hobby? Like, Gusto ko isa. Pokemon. yeah. Kasi normal na tao lang kaso may pets. Like you have a friend with you every time. Ayaw kasi mamatay nila ako mag-isa. Ayoko lang maging mag-isa. Kaya kung single kayo, k.dot Hindi ka alam. underscore Okay. Next question na. Baka ilagay niyo yung Instagram niyo dito. Shoot! Shoot! 1, 2, 3. Ang cute. Parang yung Go! Shoot! Hindi ako marunong mag-edit ng ganyan. What job do you think you'll be really good at? Bakit ka tumingin sa akin na parang iba yung job nito sa ila? Ano doon, si Kevin ano? Prostitute. Beep yun, beep. Kung yun, Prostitute din. I think I'll be a good manager. na ano, sports? Actually, artist. Ako yung artist ay naman. Ako yung artist. Ako, Lawyer. ako, feel ko magaling ako. Magano? Tapusin mo. Maisip. Gusto malaman ng viewers natin na May manunood pa, baka tayo apat lang din. For views. what will be the most amazing adventure to go on?
Wanna go. Gusto ko mag-Disneyland. Ang saya mag-Disney. Parang mahal ng Ito pagkain. may kinakapag-Disneyland ko lang. Sobrang mahal. Yung waffle na Mickey Mouse, natikman mo yun, David? Hindi. Magka-profit na ako. Ang mahal! I saw Ate Amit is this. Tapos, tapos yung hotdog, hindi masarap pero ang mahal. Sa Hong Kong ako nag-Disney. Ang Ay, saya. David, maganda yung sa Paris din. Kasi, ang mahirap lang, ang dami kong hindi naiintindihan. Tama na ba Japan? Yun. Same, Japan. Same, kasi ang dami nilang mga parang, pag lumabas ka ng bahay, ang dami mo na agad. It's all anime for all the otakus there. Shout out. Anyway, kung if you can have any animal as a pet, what animal will you? You. Animal ba ako? Oo. Hayop ka. Ayaw pa rin kayo. Ala, ikaw, David. Flipping, we don't wanna get sued by Di YouTube. ba naman tayo sikat? Still. Kung sisikat tayo gano'n. Anyway, anong animal? Siguro gusto ko na, Gusto ko ng third. Turkey? Third eye. You can have any animal from the wild and you decided to have a Oh wait. yeah, ba't ko mapalabas sa sa pag-aalaga? Parang gusto ko I na mean, piling. for sure, like, Ay, hindi. reindeer. Bakit? Bakit naman? I don't know, it's so nice. Ikaw, David. Gusto ko ng Winnie the Pooh. Ako, Penguin pala. Oh isa yeah! na sa Pilipinas, hindi malamig. Bakit pwede ko mabaho? Ako gusto ko ng horse. Para pagka nagkaano Gusto ko ako. ng unicorn. Hindi naman yung totoo. Kaso, gusto ka ng whale or shark. Gusto ko ng dugong. Shark talaga malupit. Ay, parang sheer. Basta ako shark. Monkey. Tapos pagpapasok kayo sa bahay ko, magpapa-entrance ako. Gusto ko shark para kasi syempre yung shark trained na siya. Nakutin ko na lang yung mga kaibigan ko. Yung shark, hindi sila pwede i-tank. Yun lang. Oh my God, yun na imagine. You have your pool. Yung shark, meron nasa pool. Pero I don't have meron to siyang- tank the shark naman. Pero nasa side niya, meron siyang side sa pool. You get me? No. Like this is the pool. This side is for the shark, this side is for the people. Pero may glass underneath the pool. So everyone will think when you assume the shark will go to the Bawal nga i-tank i-cage yung shark. Yeah. Kasi para mabuhay sila, kaya they have to keep going. Yeah. Pupunta yung sa gills na, tsaka sa labas. Ganun sila. Pag nag-send sila, You won't be the top I wanna one. go, hindi sila magtatagal. In the ocean. Really, yeah. May ingit ayoko. Hindi, maingay yung animals doon. Feeling ko. Malamig kaya? Hindi mainit? Sydney? Yeah, oo. I think this, I don't know, basta It's weather, weather. in the wildlife of, Ayoko doon. Imagine mo may alligator sa harap ng bahay mo. I mean yun na. Baka kami baboy pa. I wanna go Manila. Explore ko yung tondo. Oh. Go. Dami na hotmeat doon. Hype this. I burp first. So yun. Anong klaseng, Kung bibigyan kayo ng chance ni God Ni God na ano. na may balik, hindi mo may balik, may babalik ka lang. Gusto niyo patatas, wala talagang lasa. Kaya nga nung sa akin, anong ibabalik mo? Siguro time para mas makasama ko pa yung mga tao mahal ko sa buhay. Oh, sabi ko, David, hindi naman kayo yun. Focus ba? Pinakahin yung animal. Ikaw. Ako na naman talaga, ako talaga yung bully ng yung binubuli ng Ito alam ko, aso. Ano like that? That's why. I want a tiger pala. Para yun sa bahay kami mag-roar. Bakit? Ibang tiger na ata yun eh. Baka ibang layo yung sa'yo ibang layo yung sa'yo. Rolling ka ba? Ikaw, di ba pinakahin yung animal? Ahas. Why? Wala lang. alam niya na. Ewan mga Ayaw yung mga ahas eh. Ayaw yung mga sinungaling. Most annoying question that people ask you. May boyfriend ka. Ilan to? Ilan to? Ilan? Kasi wala po Pag matamo. wala ko sa hindi naman ako bulag, di ba? Yun na nga yung relationship status mo. Dumaba ka. Hindi naman ako Dumaba na. ka. Oo, Lumabait ka kasi ata. alam mo. Sudat mo. Sudat mo na bago. Dream car. David. Press the ano. No kay David. Okay, let's do part 2 because we're done lang. Dream car, David. Review, di ba? Dream car. Press.
is it there? David, I've been asking, same car. You guys are ignoring me. A Tesla or a Range Rover? Yeah. A Corvette or a Tesla. Tesla or Range Or Rover? Mini Cooper. Oh, Puti. Basta whatever ano misplace dream car us. ko? Whatever business. Gusto ko yung ano, Limousine. kabao. Yung may kabao sa likod. Ano yun? Bakit naman? Para Sino mabagal yung at us safe. everyday? Para mabagal at safe. Ako gusto ko Tesla or Range Rover na. Maganda. Hindi ko alam, basta may sasakyan yung... Eh, Ako lang ba yung hindi pa nakakasakay ng jeep? Like, Jeep? Jeep? Hindi ka nakasaya ng jeep? dalawang beses lang ako nakasakay. Oo, Land nakasakay Rover ka? na jeep. I mean like, hindi ako sanay. Jeep na Ako rin sasakyan. naman. Oo, sa Or yung- Pilipinas. or- Like, as in, Hindi. Sabihin yung Nag- transportation. Hindi yung kotse. You get me. Yeah, why not? Why? Dalawang beses pa lang ako nakakasakay. So, Sabi mo. nakasakay ka na. Kaya nga, nakasakay Pero na. may ibig sabihin ko, hindi ko na-feel yung feeling ng mga gano'n. Kung medyo tabing eh, sorry, yung pakita mo nga yung tripod natin. Pakita mo yung tripod. Kahit ako sa kami nag-film. Jacket ni Kevin. Magic. Anyway, yung bird box, overrated, underrated. I mean, overrated ba or ice cream? Hindi natin kasi, for sure. Pwede mo it's too soon. Pindutin mo yung... Hindi yan. Wag, hindi matig... Yan. Worth it. We still are. Yan, ayos na. Hindi lang akin kasi. So, continue. Bird box, overrated, movie. Of the year. Or ayos lang. Ano? Hindi nga. Kahit may link ako. Okay, so... Nainis ako tabingin talaga. Most likely to fuck up the first date. Sino sa atin? Most likely to mess up a first date. Saan? Like generally, sino sa tingin mo yung most likely na will mess up a first date? Feel ko First ako. date? Feel ko ako. First ano? First date. Feel ko ako. Bakit naman? Bakit na-feel na kayo? Kasi mali mo, it's your first time meeting. Bakit I feel like na-feel na yun ni Michi? Ginagawa mo. Ay, yung problema sa atin, hindi tayo makontento eh. Palit-palit eh. Okay na. Feel ko ako kasi hindi kasi ako marunong mag-start ng conversation minsan. Pag di ko kilala yung tao. Boys, take note. Hindi siya marunong mag... Oh, tsaka pwede kayo mag-first move. Pag big, di ba? Pero hindi naman ganun. Depende lang kung trip ka o hindi. Pag di ka trip, pag na. Ano yan? So, rip jeans. Tanong mga tanong. Rip jeans? Jeans. Kami RJ na lang. Ano gawa mo? No. Anong race yung... Matang sana puti gusto mo? natin. Ano nun? Guys, kung out of focus kami, hindi namin makita ng maayos kasi medyo malayo. Tapos ang liit pa ng head. Dapat nakakonect yan sa Pwede even TV. good thumbnail. Wow. Dapat connect yan sa TV. Meron na yung kanina. Yung picture ni Wala talaga magagawa. Okay, meron pala. Alam mo, saan tayo magpipicture? Yun, nasa natin. May light. Actually, yeah. There's one place where we go out. It's really, maganda siyang coffee shop. But then you show it to me when, yeah, check mo na natin. Let's talk about yung mga joke. Ano? Mag-joke kayo. Hindi ako marunong. Pag ilalagay ako. Mas maganda maging... Seryoso? Oh, alam niyo yan, guys? It's showing na it's gonna end the video because it's too long. Really? Yeah. Ilan na lang? 23:52. Hanggang May tanong pa ako. 24. Pwede ka pa mag-picture. Oh, pwede ba mag-picture? Pwede ba mag-video ka sa akin? Okay, mag-edit tayo ng ano. Maraming salamat. Okay, thank you so much for watching our mukbang vlog. Okay, thank you mga Rip jeans. I will literally sticking with Rip Juniors. Yeah, you For never now, Rip Genius tawag Okay, namin. rip jeans. Every new video pag baka Guys, hindi namin alam kung Comment kayo kailan sa baba kung gusto niyo tawag namin sa True. At Or saka ano yung gusto niyo tawag sa channel namin. hindi namin alam kung makakapag-video late kami pagkatapos na ito.
Tumigil ako. Hindi pa. Okay. Bye! Bye! Chugs! Okay, pili. Lapit ka. Uy, gago! Pag nagpatak. Awkward. Okay, 3, 2, 1, thumbnail! Isa pa. 3, 2, 1, one more! Yung to ano eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay na, tama na. Mahirap pa rin pumili. Ay, si Alex. Hindi ko na-edit. Hindi ako mag-e-edit. Hindi ko na-edit. Hindi ko na i-edit. Pwede mo naman Dito na i-edit. tayo sisika. Ay, sabi nyo naman. Okay, thank you so much.